So, what's up sa inyo mga tol? Magandang umaga pala. Meron akong nabili na sapatos kanina sa Kaltimar, Quiapo. I-review natin. At i-spec test din natin siya mga tol. So, ayun. Ang nabili nating sapatos kanina ay Hardin Volume 6. Ipapakita ko sa inyo yung quality ng sapatos sa yung spec niya mga tol. I-sound check natin. So ayun mga tol, ito nga pala yung nabili ko kanina. Ayan. Hardin Volume 6. So try natin na sound check at saka titistingin natin yung quality ng spike niya mga tol. So ayun, magi-spike test tayo mga tol sa nabili natin sa Hardin Volume 6 mga tol. Ito ay nagkakahalaga lang ng 2K 2K mga tol. Nakuha natin ng 2K ito sa Kaltimar, kaya po tinawaran natin ng 1.8. Binigay naman sa atin mga tol. So try natin yung sound check siya mga tol. So ayan mga tol, nakasuot na sa ating paa. Ayan yung quality ng sapatos niya mga tol. Ayan. So ayun mga tol, try nating sound check yung sapatos na nabili natin kanina. Titingnan natin yung quality ng spike niya. Kung goods sa inyo, sa akin goods na to eh. So tingnan natin, try natin na sound check. Ito mga tol yung sapatos. Quality ng sapatos mga tol. So sound check natin. So ayan mga tol, yung tunog niya ay quality yung tunog niya mga tol. So ayun mga tol, para sa akin goods na goods siya. So kung gusto nyo bumili rin ng ganitong Hardin Volume 6, punta lang kayo sa Quiapo, Kaltimar, at makakamura din kayo mga tol ng mga ganitong sapatos sa Quiapo, Kaltimar. So ayun mga tol, maraming salamat. At kung nagustuhan din yung aking video, pwede kayo mag-like, share, comment, and subscribe sa ating YouTube channel mga tol para sa susunod pang video natin. And maraming pa tayong may upload. So ayun, maraming salamat mga tol. See you in the next vlog.